Tumingin ka sa aking mga mata. Wow, that's a KTM. Anong motor yun? KTM Adventure 790? I don't know. Bap bap call. Bap bap. Wala. Call bap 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 bap. Wala. May EB yata yung mga KTM ngayon ah. Sabihin mo na. Tagal ko hindi nakapagmotor mga bar. Isang linggo din. Uy, angas ah. Pinaringgan tayo na. Angas ng kulay oh. Ganito yung gusto kong color ng motor. Ano bang color to? Comment down nyo guys anong color ng motor na no. Kasi I am thinking of something that I can use. Oh my goodness, it's English. Angas oh, pang bayan-bayan. Kasi kailangan naman gamitin natin pang araw-araw. Gamitin natin pang short ride. Sobrang lalapit lang ba? Pumunta lang ng palengke or what, bibili lang ng lechon mo, ano, kailangan naman big bike tayo. Goals Lodi. So pa-comment ko anong color yun mga par. Alright. Di pa rin natapos yung bombahan dito. Iyak tayo dito mamaya sa guys. Iyak tayo dito mamaya sa gas. Ito ay bata.